Christmas, panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Balayan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, Sur 88.1 Radio Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station.
WJE 88.1 Dito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulopyo adasayan kabuwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mujares kay bamot si kapaborito Errol Horado tanja technical control si engineer Nixon Dakal. Ago natan na Huwebes Pizza 8 at bulan na Enero 2026. Jada saray ulo na balita da lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Negosyante asakote na otoridad at ginawan anti-illegal drug bypass operation Cebu Asamsam. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Duara na ka motorsiklo inatoy at aksidente. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 39 anyos siya laki akaluwatan 78,000 piso kantidad na Cebu Asamsam na otoridad. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo ad saray ulo na balita ad nasyonal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Masulok ya taluran libon katao jadliksab na mayon na Inyales. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Malon impeachment na na BP Sara ikasa at bulan na Pebrero. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Aganipag ya na alarma sa publiko at superflow palapag na DOH. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Magalong manhinayang at satay public market na Baguio. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Malaknaban ya hospital benefits jadasaray public school teachers ipursige ng Senador Tulfo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyaray detali adasaray balita da lokal. Naplagid 5 nasaray taklay no ulo iya jada bali na malasiki
Pangasinan so high profile sindikato. Ginabat so na areston suspect at ngaranton na Juso Arla Dayakan maging kayarian na GRL Kwarta Trading Company residente na San Carlos City. Sila yakan so ang ipalagay na investment scam mafia na makabiktima na milyon-milyon manlalapod sa raya nan-imbes ada si kato. Sa tanya impakaresto ada suspect so base ada insigap ya kaso ya syndicate estafa jada regional trial court na San Carlos City ya si karaya ang paway na warrant of arrest laban ada kinulayakan silayakan sa pulis ya akakulong jad Malasiki Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Only ligardad 900,000 piso kantidad na siya buso kumpiska ada sa kaya negosyante ading kasan na anti-illegal drug bypass operation jada bali na Rosales Pangasinan na unong adakina na Rosales Chief of Police Major Noel Kabakungan ing kasa sa bypass operation at 38 anyos siya negosyante. Jad oras na alas 8 na labi, jad barangay zone 5, dabilang baloy. Asam-samad suspect, so labin siya ya plastic siya. Yan ang karga na siya bu. Ya walay balaton na 127.73 gramo. Saya na anti-illegal drug bypass operation. So ginawa na Rosales Police, lapod gangan ng PNP Provincial Director Chief of Police Police Colonel Albert Merculio. Unara pa din sunggay na Section 5 Tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 so abilan na suspect. Sa may suspect sa kapulisan yakakulong the Rosales Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Inatiligan niya tatambalan, jada patambalan sa duwarang katao, kasumpalan niya si karaya na aksidente, jada bali ng mga tarumpang kasinan. Agawas o aksidente, pasado alas 4 na palbangon, jada karukuyan na National Highway, na barangay Bugtong Nyug, dabilang baloy. Unong at investigasyon ng pulis, akalugan at motorsiklo sa duwarang biktima, tan si karaya umbabatik, jad karukuyan na National Highway. Agawas sa aksidente jad kurbadan pasen na karsada na ginamgam nasaray biktima sulinya na SUV singigan na sa may head-on collision. Akagamor na sugati rin biktima jad nandoon party na laman tan si karem batik jad patambalan. Saray biktima so inatiligan niya tatambalan na saray imasiste iya doktor. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Aga kaligtas so 39 anyos siya laki kayarin ng kasaso anti-illegal drug bypass operation jada balay na Bimali Pangasinan. Sa tanya anti-illegal drug bypass operation so base adagangan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio piana napauras illegal ya druga jadluyag na Pangasinan. Tampol yan ang gawa na operasyon ni Ray Kabiyangan na Bimali Police kaiba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Yan ang resulta ilimpakarel na suspect ya taga Dabali na Mangaldan Pangasinan. Asam-sam suspect so limaran plastic sa siya. Yan ang karga na siya bu walay balaton na 11.52 gramo, mambili na 78,000 piso. Asam-samat so drug bypass money. Kipad cellphone na tanarom niran na item sa tanya inventory so ginawa at mismo na site. Yan ay matunan na saray testigo antes yan na wait so abitlan suspect jada police station na Bimaloy. Tansay kaso ninsungkay na Section 5 Tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002
Suyon siga pagkorte laban na dabilan suspect. Gagawin sumalaknaban niya anti-illegal drug operation nasaray operatiba jada pitutulungan nasaray ng durumaran na ahensya piyan na protektahan sa komunidad tan ipatunton sa rule of law. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringalaan ere katibukulan niya balitad na lukalan tistay non dapag dasaray balitad nasyonal wajan ere pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay, tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Posibleng masampahan ng panibagong impeachment si Vice President Sara Duterte sa susunod na buwan ng Pebrero. Ito ang sinabi ni House Committee on Public Accounts Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Kahit hindi pa nare-resolba ng Supreme Court ang apela ng Kamara laban sa desisyong ideklarang unconstitutional ang impeachment na inihain noong 2025. Sa naunang desisyon ng Supreme Court noong July 2025, lumabag umano sa 1-year bar rule ang impeachment case kay VP Sara at maging ang karapatan niya sa due process. Kabilang sa reklamo laban sa Vice Presidente ay ang tangka umanong assassination laban kay President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Marcos at Speaker Romualdez, malversation o hindi wastong paggasta ng 612.5 million pesos na halaga ng confidential funds, bribery at corruption sa DepEd noong ito pa ang kalihim, unexplained wealth na nakasaad sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, kung saan ang kanyang yaman ay tumaas ng 4 na beses mula 2007 hanggang 2017. Pagkakasangkot sa extrajudicial killings sa Davao City, destabilisasyon at iba pa. Binigyang diin ni Ridon na may sapat na ebidensya para umusad umano ang panibagong impeachment laban kay BP Sara. Nabatid na magtatapos ang 1-year bar rule sa February 6, 2026. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Samantala, tiniyak ng Department of Health o DOH na walang dapat na ikaalarma ang publiko hinggil sa mga ulat ng super flu. Ipinaliwanag ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang flu outbreaks sa malalamig na bansa gaya ng Estados Unidos at United Kingdom ay dulot ng winter conditions doon. Sa Pilipinas, aniya karaniwang nagkakaroon ng mga sakit na influenza sa panahon ng tag-ulan. Sa kabila nito, pinaalalahanan ni Herbosa ang mga Pinoy na bumabiyahe sa mga naturang malalamig na bansa na magsagawa ng kaukulang mga pag-iingat kabilang na ang pagpapabakuna. Kinumpirma rin ni Herbosa na noong nakarang taon, ang Pilipinas ay nakadetect na rin ng 17 kaso ng naturang bagong flu variant, ngunit pawang nakarecover ang mga ito. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. isinulong ni Senator Rapi Tulfo ang panukalang mabigyan ng abot kaya at accessible na hospital services ang lahat ng guro sa pampublikong paaralan at kanilang mga dependents. Sa kanyang Senate Bill number 1585, binanggit ni Senator Tulfo ang 2023 study na inilathala sa Acta Medica Filipina na maraming guro sa Pilipinas ang nakakaranas ng stress-related disorders, alta presyon at iba pang karamdaman bunsod ng kakulangan sa access preventive healthcare. Binanggit din ni Senator Rapi Tulfo ang sinabi ng World Health Organization na ang mga guro ay prone sa occupational burnout at chronic fatigue kapag hindi sapat ang mga sistemang sumusuporta sa kanilang kalusugan. Sa kabila ng mga hamong ito, sinabi ni Tulfo na nananatiling limitado ang mga benepisyong pangkalusugan at pang-ospital para sa mga guro sa pampublikong paaralan. Kaya sa ilalim ng Senate Bill number 1585, inatasan ang lahat ng pampublikong ospital na magbigay ng preventive, promotive, diagnostic, curative at rehabilitative sa serbisyong pangkalusugan. Magkaloob ng hindi bababa sa 10% discount sa konsultasyon at gastusing pang-ospital ng mga guro at magtatag ng fast lane facilities para sa kanila. Sa pamamagitan ng pagtiyak ng akses sa serbisyong pang-ospital at benepisyong medikal, tinutugunan ng panukalang ito hindi lamang ang mga pagkakapantay-pantay sa kalusugan na nararanasan ng mga guro sa pampublikong paaralan, kundi pinatitibay rin ang kabuuang sektor ng pagtuturo. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Samantala, Pangasinan, Radyo Pangasinan. umabot na kahapon sa 822 families o 3,125 na katao ang inilikas mula sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Mount Mayon sa Albay. Sa tala ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office, sa pangunguna ni Roderick Mendoza, may pinakamaraming nailikas sa Tabaco City na nasa 1,399 na individual. Sunod ang bayan ng Malilipot, 1,193, Kamalig, 439, at Ligaw City, 94. Inaasahang madaragdagan pa ang bilang dahil walang datos ang bayan ng Ginubatan at Santo Domingo habang patuloy pa ang ginagawang paglilikas sa iba't ibang lugar. Pabor naman si Office of Civil Defense Assistant Secretary Rafi Alejandro na pansamantalang putulan ng mga amenities gaya ng kuryente ang mga bahay na nasa loob ng 6-kilometer radius permanent danger zone upang wala munang babalik sa residente. Pinawi rin ito ang pangamba na baka maubos ang resources ng mga lokal na pamahalaan kung tumagal ng mga buwan ang pag-alburuto ng bulkan. Sinabi nito kasi simula pa lang ng taon kaya may bagong budget upang suportahan ang pangangailangan ng mga evacuees at ang buong operasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita.
At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagpahayag ng pangihinayang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong at mga residente ng Baguio City sa naunsyaming redevelopment ng Baguio Public Market. Aniya, dumaan ang usaping ito sa mga pagdinig at serye ng pagtatalakay sa Baguio City Council at naianunsyo sa publiko bago nagkaroon ng desisyon na ihinto ang proyekto. Matindi naman ang panghihinayang ng mga residente ng Baguio City dahil hindi na matutuloy na magkaroon ng isang world-class public market. Malaki ang hinala ni Mayor Magalong na ang mga paninira, kasinungalingan at malisyosong intriga ang nag-ugat para kumalas ang kumpanya sa proyekto. Sinasabing dahil sa pangyayaring ito ay nagdadalawang isip na ang mga investors na maglagak ng negosyo sa Baguio. Sinabi ni Magalong na malaki sana ang impact ng proyektong para mapasigla ang ekonomiya ng lungsod kung hindi ito natuloy. Dahil sa naunsyaming proyekto, kailangan pagtiyagaan ng mga residente at mga turista ang masikip, hindi maayos, palyadong drainage system, magulong dwelling ng traffic at mabahong palengke. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin. Alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurrado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Siyempre ang inyong lingkod, Timog Pangasinan Dennis Muhares, at kasama din natin si kapaborito Errol Hurrado. At dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis. Ayan, good morning kay Errol. Good morning, Maabig Kabosan Pangasinan. Magandang umaga. Magandang umaga. Talagang malamig-lamig ang panahon ngayon. Batul ito ang batul. Oo. Gano'n dyan paway. Oo. Lalo na pagsapit na ng hapon. Oh, malamig pa rin. Oh, kaya nag-iba yung klima, yung panahon. Dati ang malamig yung paparating ang buwan ng December, malamig ang panahon. Pero ngayon baliktad mainit ang December, January ang malamig. Talagang nagkakaiba ang yung epekto ng climate change. Climate change. Ayan, kaya't dapat na tayo ay pangalagaan natin ang ating kalikasan. Para sa ganon mayroong madadatnan ang ating mga anak at mga susunod pang mga henerasyon. Kaya dapat ipatupad ang mga batas, yung strictly implementation ang dapat nilang gawin sa mga batas na yan para maprotektahan ang ating environment. Tulad din ng mga batas na ginagawa sa lungsod ng Dagupan. Maraming mga batas. Pero maraming butas. Maraming batas, maraming ordinansa. Ordinansa. Tulad ng batas. Meron din yung Chamba Ordinance. Iba yun. Chamba Ordinance. Ordinansa nachambaan da ka kasi man so pankindad si ka. Naurel ka. Pero no agda ka nachambaan, hangga po. Pero itong natin, itong tatalakayan natin, ikaugnay dito sa kasi pagpapatupad sana ng mga ordinansa tulad ng no jaywalking ordinance. Jaywalking. Yung bawal tumawid. Dati naalala mo ba na sa pagbabawal magtawid-tawid sa mga lansangan. Merong railings pa nga dyan, di ba? Itong A.B. Fernandez. Meron. Doon sa may bandang meron din yung mga railings yan. Merong mga pedestrian lane. Pedestrian lane. Meron diba? yung mga nilagay na overpass. Yung overpass na sana ay magamit. Pero mukhang white elephant na ngayon. Kaya yung overpass ang tawag dyan nag-over di bakod na yung mga iba Diba? Itong sa may dito sa Arellano. Doon sa may tapat ng mall. Nung itinaas yung kalsada, binaklas, diba? Kasi nga maaabot na yung yung overpass ng mga truck. So, kaya, binalik itinaas. Hindi pa rin nagagamit. Hindi nagagamit. Pero dati napakahigpit.
Oo. Bawal kang tumawid. Kailangan mong gamitin yun. Yung sa overpass. Oo. Siyempre, ginastusan yan ng, Ginastusan ng gobyerno. milyon-milyon eh. Di dapat gamitin nyo. Ilan yung overpass dito? Isa dyan, sa Arellano. Isa dito sa may A.B. Fernandez sa Avenue, dyan sa may downtown. At saka doon sa may tapat ng Dagupan City National High School. Diba? So tatlo yan, no? Tatlo. Na pinunduhan yan. Kaya yan, mahigpit daw na pinagbabawal. Kailan? Kailan? Ang pagtawid sa mga lugar na hindi tinalagang tawiran o yung mga pedestrian lane. Yan ang sinasabi ng Public Order and Safety Office o PUSO. Ang tanong, Oo nga eh. Ang tanong, mayroon ka bang nakikita na mga karatula na nagsasabing no jaywalking? Sa ilang mga bahagi o dito sa lungsod ng Dagupan, particular sa A.B. Fernandez Junction o kaya dito sa A.B. Fernandez Avenue. Kahit saan naman dito sa pati dyan sa may Perez. Di ba, may mga pedestrian lanes din dyan. Dapat na ipatupad ang tamang batas na nagbabawal sa mga tao. Na tumawid sa mga pinagbabawal na lugar. Ang ang pangunahing layunin ng patakarang ito ay upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada at mapanatili ang kayusan ng trapiko. Yun po yung purpose diyan. Pero marami pa ring mga pasaway na kahit bawal lang tumawid sa mga pinagbabawal na lugar, pilit pa ring sinusuway at mga lumalabag sa batas, lalo na't pag walang bantay. May pananagutan ng mga hindi siya susunod sa alituntunin o sa batas. Maaring managot sa ilalim ng batas na yan eh. Kung hindi naipapatupad ng tama ang batas, ano ang pananagutan ng mga lumalabag sa batas? Ibig mong sabihin ang ang mga batas na yan siyempre ginawa yung kulang dito yung pagpapatupad kasi ng lokal na chief executive at mga law enforcers. Ang nagkulang dito yung mayor. Ang namumuno ng POSO. Yan, Public Order and Safety Office. Yan dapat yung mga sila, siyempre, dapat meron kang matching order. So lumalabas na lack of political will o walang matibay na determinasyon o kaya kapasyaan ng isang leader na gumawa ng mahalagang desisyon o aksyon para sa naturang pagpapatupad ng batas na ito. Diba? Kung may tama yung sinabi mo, political will. Ay lahat ng ordinansa, lahat ng batas, lalo na yung pinag-uusapan natin ngayon na jaywalking, well implemented yan. Sana. Dapat isulong ng mayor ang kanyang commitment sa bayan para sa pagbabago o reforma tulad ng pagpapatuwad ng mga measures na hindi nauuna yung politika bago bayan. Diba? Ito, hindi naman sa tinuturuan natin yung mga namumuno dahil may mga pag-iisip naman yung mga yan. May mga diskarte rin kung paano sila gumawa ng mga bagay-bagay sa kanilang lugar. Ito mo, mabanggit ko lang si Mayor Yorme. Yorme Isko. Di ba? Mas matindi dyan. Yung mga volume ng tao. Tsaka yung mga sagabal. Mga illegal na ano windows. bang ginawa niya? Nung pagkapanalo, nung unang unang-una pa lang kasi tumakbo yan, 'di ba? Natalo bilang presidente. 'Di ba? Tama. Bago siya magtakbong presidente, nag-mayor siya. Naipakita niya yung paano i-organize ang Manila. Ngayong nakabalik siya, pagkapanalo niya ngayon kinumagahan, hindi pa siya nakaupo, pinabomba niya na ng mga water tank, yung kalsada na mababaho, yung mga illegal vendors pinatanggal. So magagawa ni Mayor Isko Moreno diyan sa Manila. Bakit hindi magawa dito ni Mayor Belen Fernandez? Maraming mga sagabal dito sa lungsod ng Dagupan tulad yan. Yung pagpapatupad ng mga ordinansa tulad ng jaywalking ordinance. Very simple lang yan. Jaywalking tsaka no parking. No parking, di ba?
So, bakit hindi magawa ni ng leader ng Dagupan yung ginagawa ni Mayor Isko Moreno? Hindi naman si kinukumpara natin para gayahin, pero gumawa rin sana ng paraan. Paraan, Siguro, naimatunan mo tan siguro amin ng holiday season, tama. Galing karakula to. Ay, marami. Minsan Hindi. nagkakabuhol-buhol yung trapiko, may mga nakapark, minsan aabante ka, biglang may tatawid. Di ba? Na wala sa tamang tawiran. Ngangali ka makadanggis na tuo, ya basil na basil. Kaya nga naniniwala naman tayo. Naniniwala naman tayo na may political will ang mayor dito, etong si Mayor Belen. Kahit kaalyado sa politika o supporters, wala siyang sinasandaw. Alam natin yan na kahit hindi. mga nahuhuli ng puso, na kunyari may kapadrino, talagang yan, magmumulta yan. Alam natin na hindi duwag si Mayor, di ba? Hindi, matapang yan. Matapang yan. Kaya dapat ipatupad ng maayos ang mga batas trapiko sa lungsod ng Dagupan, di ba? Maraming poso personnel sa iba't ibang lansangan. Nakakalat yung mga yan. At binabantayan ang mga walang disiplinang mamamayan na tumatawid o nagpa-park sa mga hindi dapat na pagparkingan at tumatawid sa mga maling tawiran. Pero ang kwan dito nakakakilabot yung kilabot. Bigla ka naging horror. Siyempre, maraming mga tumatawid sa mga kalsada, yung mga pasaway. Asan ang kilabot doon? Nangingilabot. Di ba? Yan ang kwan diyan. Hindi nila ginagamit yung tamang tawiran. Wala tayong nakikita na karatulang bawal tumawid. Parang siguro hindi ko lang napapansin. Meron siguro. Ikaw, may napapansin ka ba? Parang wala yata. O kahit mayroon. Pag nakatalikod yung enforcer. Batik! Basil ka ng tampol. Paano? Kaya tani kabanag. Kaya nga yan. So, pag nakatalikod si gwardiya, ayan, tawid dito, tawid doon, kahit na bawal yung tawiran. Kaya't malakas ang malakas ang loob ng mga yung mga geoworkers, yung mga tumatawid dahil siyempre wala siya nakikitang karatula na bawal tumawid. Kung mayroon man, yung mga nandiyan nakabantay, yung sabi mo nga, pag nakatalikod, Batik! Yan, common, may manuuloy. Sa Raraya ay manuuloy syudad, na namin manuuloy, although karo timatan, si Poso Chief. Si Kagawad, Arvin Dicano. Patupad ng tama yung mga batas trapiko. Para hindi tayo mapag-iwanan sa ibang lugar. So yung yung paglabag sa pagtawid yung tinatawag na jaywalking ay matagal nang problema dito sa lungsod ng Dagupan. Lalo na sa diyan sa sinasabi mo kanya yung Arellano Street. Yan sa A.B. Fernandez Avenue. Diyan sa may Tapak o Pieris Boulevard, hanggang ngayon marami pa rin mga sumusuway Effective yung yung mayroong railings dati. Siyempre, agkabasta-basta makabasil. Nasaan na ba yung mga railings na yun? Hindi ko alam Nasa Jangsep yata Naibenta. Kinalawang na yata Nasa Jangsep yata. Kulay dilaw pa nga yun di ba? Tama. Kulay dilaw. Kaya yan ang problema Pero old school na yung railings Yung bakal. Meron na yung mga bago ngayon. Sa Pasig. Meron akong nakita doon yung ginawa nilang barrier sa gitna pwedeng lagyan ng maliliit na halaman sa gitna. Kaya nakapatong. Pasig yan kay Mayor Bico. Nabanggit mo yung railings Noon wala pa yung railings Ang ginawa ni Sergeant Bulur noon yan noon gumawa siya ng yung mga tali. Yung tali sa gitna. Ang sabi ko sampayan niya. Gumawa ng sampayan sa gitna ng kalsada. Pero
Pero effective. Effective. Diba? Effective. Effective. Dahil nandyan yung nakamasid na mga puso, police officer pa noon, wala pong puso yata eh. Oo, mga pulis ang nagbabantay sa kalsada eh. Oo. Kaya sana po gawin natin ang nararapat para sa ganun yung mga batas na yan ay maipapatupad ng tama, 'di ba? Kasi may pananagutan mga individual na tumatawid sa maling lugar, ngunit ang pagpapatupad nga ay merong kakulangan. Kumbaga in-start nila ngayong araw pero kinabukasan wala na. Yun yung tinatawag na ningas kugun. 'Di ba? Ningas kugun 'yan. Hindi dire-diretso yung implementation ng naturang batas na 'yan. Kaya dapat na ipatupad yung nararapat sana para dito sa lungsod ng Duguan para maayos ang ating lansangan. 'Di ba? Sa dami ng mga sasakyan, sa dami ng mga tao. Pero wala yang dami. Yung tulad ng sa Metro Manila, gaano karami yan. Di ba? Manageable. Nagampanan Yung nila. traffic, nandiyan na yung traffic. Kasi marami talagang volume ng sasakyan ng lumalabas, pumapasok sa syudad. Pero yung parking at yung mga jaywalking, malaking bagay yan para kahit papano, makausad, kahit usad pagong yung mga sasakyan pagdating ng mga rush hour. Hindi nagkakaroon ng yung neck to neck. Siya sabi na yung bumper to bumper. Bumper to bumper. Yung mga sasakyan. Pero accepted na natin yan. Singaditan at bunuan. Diba? Pagdating ng pagpatak ng hapon, bumper to bumper. Pero wala namang cause. Kaya nga walang cause. Pero marami ring enforcer. Nagkalat. Nandun din. So walang cause. Sa dami talaga ng dumadaan dyan, papuntang La Union. Kasi yan yan yung shortcut papuntang San Fabian, La Union, di ba? Pwede rin sa papuntang norte. Norte. Na. Pag galing ka dito sa weste, pag pupunta ka ng norte, diyan ka So nagiging busy road yung Bunuan area. Kaya nagkakaroon ng pagsikip ng daloy ng mga Bunuan kasi 2 lanes lang yan 2 lanes, 2 lanes, tapos idagdag mo pa yung mga jeep na pag nakakita lang ng nakatayo, kahit hindi pumaray, bigla ang hihinto. At sa madaling araw, mga pumapasadang nakapatay ang headlight. Saka yung mga nakaparada dyan sa gilid. Yun. Yan yung mga siguro pag matanggal yung mga yan, at medyo lumuwag-luwag, pero saan naman sila bababa? Diba? Kaya nga 2 lanes lang yan 2 lanes. Kaya didiscard yan para gumilid. Lalo yung mga... yung ibang jeepney driver kasi, gigilid, nakalabas yung puwet. Paano mo lalagpasan yun? Yung nguso nandun sa pasahero. Yung puwet nakalabas. At saka dapat sana yung mga pampasaherong mga sasakyan hindi dapat silang yung magbaba at kumuha ng mga pasahero doon sa paliko, yung curb. Loading tsaka unloading. Dapat yan. May community kasi doon sa may papuntang barangay hall. Kaya nga dapat hindi doon. May community doon kaya may mga pasahero. Yun ang problema. Bakit doon sila nagbaba yun yung paliko yun di ba? Dapat yung hindi paliko na lugar. Yung mga commuters dapat na umintindi rin na pag nagpara sila, bababa sila doon sa hindi nakakasagabal na daloy ng trapiko. So, yun po yung mga namin dito pinupuntuhan namin yung batas na ginawa na jaywalking ordinance, meron yan na ginawa dito sa lungsod ng Dagupan. Kaya nga naglagay sila ng mga pedestrian lane, naglagay sila ng yung overpass para doon na tatawid yung mga tao.
pero tila yata hindi nagagamit eh. Hindi nagagamit. Kaya ang dapat na bantayan ng mga puso, hindi doon sa mismong pedestrian lane. Kasi yung mga law enforcement natin nasa pedestrian lane eh. Alam ng mga tao may pedestrian lane. Dapat doon sa hindi tamang tawiran, doon sila nakaposte. 'Di ba? Doon sila nakaposte. Wala akong masamang tinapay dito. Oo, sinasabi lang namin kasi na-obserbahan namin. Kasi essentialan watan irarami enforcer di banon daman hanggat sa rami jaywalkers. Correct. Pero wag sila mamalagi doon sa may mismong ginawang pedestrian lane o kaya doon sa overpass. Dapat doon sila sa pinagbabawal talaga na tawiran. Doon sila nakapuste para sa ganon yung mga tatawid mag-alanganin sila at i-guide nila yung mga tao na doon ang tamang tawiran. Yun sana ang sasabihin nila. Kaya dapat ipatupad yung tamang disiplina dito sa lungsod ng Dagupan para sa ganun maayos ang daloy ng trapiko. Hindi magkakaroon ng yung bumper to bumper o kaya usad pagong. Naalala ko tuloy si Salvador Duque, yung si late Salvador Duque. Nung pag tinanong mo yung bakit matraffic sa Dagupan, ang sagot niya siyempre kung walang traffic hindi progresibo yung isang lugar, sabi niya. Kaya natural lang na may traffic. Kasi dumadami ang sasakyan, pero dumadami ang populasyon. Pero at least na ma-manage. Dumadami ang mga business establishment. Yun yung mga sinasabi niya noon totoo yan. Pag walang sasakyan, hindi progresibo yung isang bayan. 'Di ba? Pero iayos natin. Dapat na ipatupad yung tamang batas. Napon ko may may sama niya, may ipopost da dito na billboard sila, liber-liber Ito lang may title to man. May singa ganggan. Kaya ngayong paalala sabi niya Hindi, wala may... Hindi ko nang kulay. Kaya't, sa dami ng puso personnel, dito sa lungsod ng Dagupan, dapat na sila'y magmatyaga sa mga lansangan at hulihin yung mga talagang lumalabag sa batas kaugnay dito sa G-Walking Ordinance. Malala ko, kapaborito Errol doon sa may bunuan, nung may bunuan, di ba meron yung supermarket doon. Meron silang ginawang yung pedestrian lane. Okay. Ngayon, meron akong doon na-obserba, naawa ako doon sa matanda na gusto yung tumawid sa init ng panahon. Nandoon sa gilid ng kalsada, yung mga puso personnel, paabanti sila ng paabanti ng mga sasakyan, halos 15 minutes yung matanda doon sa gilid hindi siya makatawid nung nilapitan ko, sabi ko doon sa puso personnel, dapat na pagbigyan nyo naman yung tatawid dito sa pedestrian lane. Kaya nga may pedestrian lane ginagamit nila yan. Parahin mo yung parahin mo na sandali. Paano pag umuulan? Kaya nga yan ang problema. Diba, wala experience mo sa atan? Wala. Umuulan nandun ka sa gilid ng kalsada, nag-aantay ka kung kailan nahihinto yung mga sasakyan, nandun ng mga puso personnel, hindi nila paparahin, hindi nila pagbibigyan ng pagkakataon yung mga pedestrian na makatawid. Tingnan nyo yan. Basa ka na sa ulan. Ganon pa rin yung sasakyan. Yung sasakyan, go pa rin ng go sa may sasakyan. Hanggang kailan, sabi ko dun sa puso personnel, hanggang kailan maubos yung sasakyan na dumadaan dito bago kami tumawid? Diba? Yung sasakyan na tuloy-tuloy yan ang mga
tatawid, ilan lang yan. So pagbigyan mo, ilang minuto lang yan. Parahin mo ng kaunti yung mga sasakyan, patawirin mo yung mga tatawid. Dapat na yung turuan nyo, Sir Dicano, yung mga puso personnel ninyo, particular dyan sa Bunuan, na sana po pagbigyan naman ang senior citizen na tumatawid. Hindi, baka ano lang, okay lang yung mga hindi senior citizen. Paano ko ba ano to? Oo. Ipapaliwanag. Hirap parahin yung sinasabi mo. Kaya nga bigyan din natin ng chance yung mga yung mga poso na magpaliwanag din. Oo, kaya nga. Kaya dapat na meron silang seminar na may time, may oras na ihinto mo yung mga sasakyan, patawirin yung mga tatawid na mga tao, particular mga senior citizen. Yun sanang dapat gawin diyan. Hindi yung aabutin sila ng 15 minutes. Nandun ako sa harap ng isang supermarket. Inoobserbahan ko matagal na yung yung senior citizen nandun nakatayo. Nilapitan ko. Sabi ko, pagbigyan nyo naman ng senior citizen na tumawid, hindi yung palaging sasakyan ang nagbibigyan ninyo. Kaya dapat na i-seminar itong mga ibang puso personal. Okay, good morning, sir, sabi ni Ernesto Balikat. Si Dalia Bira, ayan, good morning. Si Heartstone Fernandez Royca, good morning, sabi niya dyan sa may Kalasyaw. Maribek Rivera Balason, ayan, morning sir, sabi niya. Maki Mapalakapak Soriano, good morning. Ganun din yung mga nanonood sa ating palatuntunan, good morning po sa inyo. Sa aming pagbabalik, talakayan natin yung pagkahuli nitong yung may-ari ng JRL Kwarta Trading Company. JRL Trading. Si Joshua R. Layakan na nahuli. Nahuli ba o nag-surrender o paano? Diyan sa may police station ng Malasiki, Pangasinan. Makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina Divinesia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya aboten su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurrado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabigya Kabuwasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin si dyan sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Gaya ng aming nasabi kanina, na amin pong ilalantad dito yung pagkakahuli. Sa wakas nahuli na rin itong si may-ari ng GRL Trading kwarta company, ano? Na ito ay may kasong syndicated estafa. Dahil parang large scale large scale, oo. Syndicated large scale. Correct. Dahil sa panloloko sa mga nag-invest sa kanya sa GRL Trading. At yan nga, ito ay nagpa-unlock ng interview at nagkaroon ng mini press con. Itong si Mayor Ayoy Resuello. Julier Ayoy Resuello ng San Carlos City. Dahil yung GRL kasi, yung may-ari dyan, taga San Carlos. Taga San Carlos at maraming nag-invest na taga San Carlos at maraming taga San Carlos ang naghahanap sa kanya. Okay, so pakinggan natin ang panayam ng mga mamayag kay Mayor Julier Ayoy Resuello ng San Carlos City. Tayo. Ano po ang masasabi niyo, sir, dahil itong mga nakarang araw ay talagang naging mainit itong JRL. Nahuli na po kahapon, hindi po sa syudad ng San Carlos, pero sa ibang bayan po, sa Malasiki. Ano po masasabi niyo dito? Unang-una po, congratulations. At nahuli na rin po. Actually, nais sa katuparan po yung hiling ng nakarami. Lalo-lalo na po yung mga nasaktan, mga nag-invest, na unang-una po agam-agam baka mamaya mawala dito sa Pilipinas si Mr. Layakan na biglang makapag-fly sa ibang bansa. So wala na po yung agam-agam na yan. Pangalawa po, yung malaman kung nasan siya. Ngayon po, nandiyan po siya sa police station sa Malasiki. Pangatlo, yung nakasuhan po siya. So dahil po dun sa kaso final sa kanya, mayroong warrant of arrest, without bail po yan, hindi po na, syndicated, large scale estafa. Non-bailable po yan. Hindi na po siya hindi po siya makakapagpiyansa dyan. No? Pang-apat po, alam ko naman po ang hinihiling, lalo-lalo na sa mga puso ng ating mga kababayan, yung maibalik po yung investment. Marami pong nagtatanong sa akin, mayroon maibabalik pa po ba? Hindi ko po hawak yung isip ng tao. Siya lamang po ang makakasagot kung maibabalik niya pa po yung investment niyo. Actually, kung kanina lang po, ilang tao po ang nagpunta sa akin dito sa opisina. Umiiyak pa po sa akin. Nakakaawa po talaga. Ang sabi ko po, mag-file sila ng kaso. Kasi kung hindi po sila mag-file ng kaso, para itong nakipag-alay ko na. Wala kayong kaso ng final. So, at least, mag-file na lang po kayo ng kaso ninyo. Para kung makikipag-alay ko naman po siya, may kapul po kayo. Napakasakit itong isipin na itong nangyayari ito ay maraming naapektuhan. Marami po nasirang buhay, marami po kasi mga naglo. Pero let's look at it on the brighter side. Yung sabi niyo po dati, sana po makulong na. Andyan po, nakulong na po. Sana po malaman namin kung nasaan siya. Andyan po siya sa Malasiki. Sa pagkakahuli niya naman po o pagkakasurrender sa kanya kung ano man po yung nangyari sa kanya. Tama lang po na panagutan niya. Dahil kailangan po mabigyan ng postisya yung mga taong humingi ito. At dapat lamang po na yung mga taong ito ay mabigyan natin ng linaw kung ano po talaga ang mangyayari doon sa kanilang investment. Mga magkano nagugas ng corporate natin? Ako po kasi, dahil meron po kasi nagsabi, inamin ko daw na 2 bilyon. Hindi ko po inamin. Base po yan sa impormasyon na dumarating sa atin. Kasi po, sa mga silang inamin ko, ba't ko aaminin, hindi ko naman alam kung magkano talaga. Meron pong, based on the information on hand na binigay po sa atin, mga 2 bilyon po daw ang sinasabi.
Yun po ang sinasabi nila. So ako po, hindi naman po ako yung nandun pala nagko-compute kung ilan yung investment nila. O yung ilan yung nag-invest, ilan yung mismong halaga nung na-invest sa kanya. Pero yun po ang sinasabi. Yun po yung sinasabi is 2 billion daw po. Mayor, do you have the number kung ilang po yung naging biktima dito sa San Carlos City? Ang sinasabi rito, based on the information din po, no? Ang sinasabi po, it's either kulang-kulang 10,000, 9,000 plus or kulang-kulang 10,000. Yun po yung investors. Not only the city of San Carlos, but in different places din po yung mga investors niya. Sir, bakit sa mga business naman nahuli or Hindi ko po maintindihan baka doon po inabutan o doon po sila nag-design na surrender. Hindi ko rin po maintindihan kung bakit doon sila nag-design mag-surrender sa Malasike. Siguro po yung question na yan, siya na lang makakasagot kung sasagot po siya pagka tinanong po siya sa visa o kung hinarap po siya sa visa at kung magkakaroon po ng time, ay iharap po siya sa visa. For clarification, Mayor, nahuli o hinuli? Nahuli, sumuko, or ano ba? Hindi ko rin po ma-confirm kasi wala naman pong statement. Ang sinabi lang, nandun na po si Mr. Layakan sa Malasike. I don't know kung sumurrender o nahuli po siya. Pero definitely, Mr. Layakan is already in Malasike Police Station. Pero yung mga reklamo, Mayor, nakasampa dito sa San Carlos? Nakasampa po dito sa siyudad ng San Carlos yung mga kaso. Meron po siyang kaso nakasampa sa branch 77 doon po sa Quezon City. Pero yung una po mga na-actionan, ang mas na-actionan po is yung dito. Mas na-actionan po yung dito na nagkaroon po siya ng warrant of arrest yesterday. Pero pag yung complainant, Malasike, siyempre doon siya ilalagay sa kulungan doon. Ang complainant doon, Malasike, doon siya hawakan ng polis. Kung taga-dulo yung niloko niya, sa Malasike rin. Hindi, ang problema mo, marami naman siyang niloko. Kaya nga, yung custody sa kanya, yung protocol ng polis, doon siya ikulong. Kasi pwede naman dalhin dito yan. Pero pag kung yung crime ginawa mo doon sa isang lugar, doon ka ikulong. Naunahan lang kayo ng Malasike. Siguro po, naunahan lang po. Pero hindi, siguro po, yung, kasi nakita ko po yung Republic of the Philippines versus hindi ko complainant. Hindi, wala akong pangalan yung it's the Republic of the Philippines versus. So, ibig sabihin po, it's talaga pa na may higher government, may decision na yung RTC na entity po ang nag-ano sa kanya. Mayor, so hindi totoo na inililing sa inyo na kaibigan niyo raw o kaklose itong si Mr. Lea? Alam niyo lahat naman po ng tao kaibigan ko, basta tinuring akong kaibigan. No? So, hindi po malayong sabihin sa akin o laging i-issue sa akin, kaibigan niya, laging nakakasama yan, pinupuri niya. Hindi po malayong mangyari na sabihin nila sa akin kasi ako naman po ay napaka-approachable. Kahit sino po kaya kong kausapin, kaya kong kakwentuhan. Kung may problema, kaya kong tulungan. Yung issue naman po, Mayor, na pati daw kayo nag-invest. How true? Alam niyo po yung investments kami, napakaraming nadami. So, masasabi ko lamang po siguro is, ang mga taong invest dyan, umasa na magkaroon magandang buhay. Na doon sa pag-asa, na doon sa pag-iisip nila na magkaroon ng mas magandang buhay, ito po pinahinat na kanilang ginawa or naisip na plano. So, hindi naman po kasalanan ng tao Hindi naman nila kasalanan, pare-pareho siya. Nagkataon lang po na ganito ang nangyari, mayroong mga problema na lumabas, so lahat po sila na-apektuhan. Sir, bakit kayo isinisisi instead na yung may sala ang sisi? Hindi ko nga po maintindihan kasi hindi naman po ako nanginggan yung mag-invest sila. Kung konti lang po sila, hindi naman po lahat. At kadalasan po ng mga nagsasabi niyan, yung iba po dyan, hindi nga po mga investor Yung mga iniisip lang nila po, gusto nilang lituhin yung isip ng mga tao. Pero meron din po meron mga nagsasabi na, si Mayor kasi ganito, kaibigan niya yan. Anong eleksyon, humirap ng 200 million yan kay Joshua Layakan, yung pinag-vote buy yan. Wala po akong utang kay Mr. Layakan, hindi nga panahulan. Nung nandito ko siya sa Sangguniang Consol. Wala po akong utang kay Mr. Layakan na 200 million, 50 million, 100 million, 10 million, wala po. Wala po akong hinirap na pera sa kanya.
Mayor, sabi nung isang vlog, nagsalita doon kayo sa Christmas party niya. Sabi nung isang vlog. Hindi po ako nagpunta sa Christmas party niya, inimbitahan niya po ako sa birthday niya. One time. Tapos, yung guest of honor speaker po na sinasabi nila na pinopost pa doon sa vlog na guest of honor speaker ako, never po ako umatindi doon sa opening ng kanyang negosyo. Pangatlo po, yung nagsasalita po ako doon sa mga barangay, dinadagnan ko na po siya doon kasi hindi po ako yung nagsasama sa kanya doon or hindi po ako yung nag-invite sa kanya sa lugar doon. Inabutan ko na po siya doon. Idugtong ko lang. Sabi ko nga po, pagkaibigan ako eh. Kung sino yung pwedeng, kung sino yung gusto lumapit sa akin, I can call him a friend. Pwede ko po siyang tawagin kaibigan ko. Mayor, nagtutuko kay sa tanong ni Kapaborito Dennis. Would you say na yung pagkalit ng pangalan nyo sa GRL is may political color? Maybe, pwede po may political color yan kasi ever since naman po, right after pa lang po ng election, nililit na yung pangalan ko. Oo. Right after po na mahuli si Marie yung JRL, sabi ako na daw po yung nag-parade. Kasi daw po may utang akong 200 na million sa kanya. Para daw hindi ko na daw bayaran, pinarinig ko daw po. So there is something political between these issues that is na meron po dito sa yung mga magsasabi po. Meron po akong nakikitang kulay ng politika. Pero hindi po ako sure kung sino po yung behind nito. Pero siguro po, kahit naman sino makikita eh. Hindi man po tayo pinangarap kahapon na pinupuntirya po talaga. Sabi ko nga, bakit niya pupuntiryahin yung tao na tumutulong pa? Diba? Yes, yung mga nabiktima kayo, sabi nyo kanina, dumudulog sa inyo, hiningi ng tulong. No, yung mga particular na tulong at advice na nabibigay nyo sa kanila ngayon? Actually, hindi lamang po tulong. Yung iba pong humingi sa akin ng tulong, binigyan ko ng abogado, ako panipart ng abogado. Oo, totoo yan. Kasi nung una po, yung iba ayaw maniwala. Yung nag-stay po sa akin, na naniwala, ginawa ko po, pinatunayan ko sa kanila na tumutulong ako. So ako po nagbigay ng abogado. Ako po nagbayad ng abogado. So, nung lumalabas na yan, issue na yan, at nakita na nila na tinutulungan ko na ito, sawag-sawag ko yung lumalabas sa social media. Anong ginagawa ng aksyon, ng lokal na pamahalaan, anong ginagawa ngayon? Hindi yan tutulong kasi may pera din yan sa JRL. Investor din yan sa JRL. Hindi tutulong yan kasi kinibigay yan sa JRL. At ayun ang tutulong pala lang sa ilang tuta, ginamit totoo, you cannot tease everybody. Whatever it is that you do, meron pong kukontra sa inyo, meron pong magsasalita. Pero sa mga taong alam, yung totoong ginagawa mo, hindi po sila ganyan magsasalita sa inyo. Ano po masasabi niyo kanina? Yan ang topic natin sa interview. Yes, sir. Tinignan namin yung mga reaksyon. May mga nagsasabi, napula, nakatakas lang. Ano po masasabi niyo? Kung nakatakas ako, hindi naman po kasi nakikita sa police station na malasigan. Dahil hindi ko ihaharap sa inyo. It's either you're a family or you're the lawyer of the accused, of the alleged person. Para po makita na yan at hindi po makakausap. Katulad na po sinabi ko kanina, merong nag-post pa, nagpunta po ako sa Malasiki. Hinanap ko po si Mr. Layakan. Pero hindi ko po nakita at hindi po ako pinapasok. Kasi dapat lang po pala pamilya o kaya abogado. Alam mo naman pala, bakit ka pupunta dyan? Di po ba? Kung alam mo na ganyan, bakit mo mapupuntahan? Para meron ka lang masabi. Huwag po natin guluhin ang isip ng mga kababayan natin. Tulungan po natin sila. Good afternoon, Mayor. Good afternoon. You have said that you are also a victim here. Did you really invest to this JRL? And how much? Alam niyo ganito yan. If I was the one who invested, it will be a very, very big issue. Why did I say that I was a victim of this JRL? Ako po ay naging biktima dahil ako po ay naniniwala sa kabaitan niya. Ako po ay naging biktima
Dahil pati mga kababayan natin dito sa siyudad ng San Carlos na pinapakalagaan ko ay umiiyak na nasasaktan na. So I was also victim because he was very, very good in talking, makipag-usap, no, mangumbinsin. When I presented him to those people, messenger, sabi ko, dito na ang yung galing po sa Manila Estasyon, na kung saan mataas po opisyal ng nasyonal ang namamahala sa istasyon na yun. O andito na sila, ano pong gagawin ko? Ibalik mo yung pera ng mga kababayan natin. Mga kababayan natin ako. Then after that po, wala nang communication na. That was November po yan. Nung huling nakakausap ko siya. Until now po, hindi ko na siya nakakausap. Never ko din po nalaman kung nasa na siya. Dahil po, magaling po matinig. Sa pamamagitan po ng social media, nakita po kayo doon na sinasabi po ninyo na naglagay po kayo, assign po kayo ng mga pulis para siya po ay maalalayan. Ito po ba para siya po ay hindi po makatakas. So, sinasabi po na he was arrested without warrant of arrest. Meron kamay po ba kayo rito sa pagpapa-arresto Mayor? Saan po ba siya na-arresto ng without warrant of arrest? I'm just asking it Mayor kasi yun po yung lumalabas na he was arrested without warrant of arrest. May warrant po siyang lumabas kahapon. Okay. Oo, may warrant po siyang lumabas kahapon. No? So yun po yung gusto kong linawin. Kung meron pong nagsasabi ng ganyan na he was arrested, na wala pong warrant of arrest. Actually, nag-uunahan nga po yung mga pulis kung sino kukuha sa kanya, kung sino makakakuha sa kanya. Pero meron po warrant of arrest kahapon. Lumabas po yan. May balita po, but I cannot, hindi po ako pwedeng, I'm not at liberty to talk about it. Pero, siguro po malalaman nyo na lang later on kung ano yung mga nangyari. I was just given information on how he was first apprehended, then kung paano siya napunta ng Malasike. Pero siguro it's not on my part para po sabihin niya, it should be the PNP. Sila po kasi nakakaalam po kung ano yung nangyari dyan. So ayoko po pangunahan sila. No? Pero sabi ko nga po, he was arrested because there is a warrant of arrest. You cannot arrest an individual without a warrant of arrest. No? Mayor, saan po nag-originate yung warrant of arrest? Dito po, sa RTC, sa Carlos City. Then he must be brought here sa San Carlos City. Siguro po, depende po yan kay Judge. Wala kayong spot report na ng police ngayon? Wala po sa San Carlos kasi Malasiki sila. Kaya Xerox copy lang sa Malasiki, wala kang spot report? Wala po. So, dadalhin siya kanila what happened now, how he was arrested? Wala po, wala. Malasiki po ang Malasiki ang Actually, sabi ko nga sa hepe ko kasi tumawag sa sir, lumabas na po yung warrant of arrest niya. So, sige, mas maganda tayo na tayo na sa San Carlos o kaya sa San Carlos makakuha sa kanya. Pero right after a few minutes, sir, nasa Malasiki na nandun siya. So yun nga ngayon, meron na pong ilan na nag-file ng kaso naman kay JRL. Ano naman po ang payo nyo dun sa iba pang mga nabiktima na umiiyak pero hanggang doon lang yung kanilang action? Mag-file po kayo ng kaso. Tutulungan kayo sa piskalya. Again, I cannot divulge any other more information with regards to po sa piskalya. Pero mag-file po kayo ng kaso. No? Mag-file po kayo ng kaso. Siguro po, kasi ganito po yan, napakasimple lang eh. Kung ano po yung iniisip ninyo na namamag-asa pa kayo, iba pa rin po yung gumawa kayo ng action. Iba pa rin po yung meron kayong sariling, kung hindi man po ninyo makuha, kung hindi nyo ma-meet yung expectation ninyo na sinasabi sa ibabalik yung pera ninyo, ibang-iba po yung meron na po kayong action. There are some cases filed po, no? At alam ko po marami pa pong susunod, lalo-lalo na po, nandiyan na po sa kulungan si Mr. Nayara. Mayor, meron ba kayong mga legal action na gagawin, lalo-lalo na po sa mga taong nag-implicate sa inyo kapag pinag-uusapan po ang GRL? Looking for ways na, hindi, sa akin nga po napakasimple. Lahat naman po ng what comes around goes around.
What comes around goes around. What goes around comes around. No? Kung ano man po yun, baka mamaya tamaan kayo karma. No? Matakot kayo sa karma. No? Pero sa pangsarili ko po, basta wag lang po yung pamilya ko. No? Alam ko, ano ako public figure ako So kailangan din ako maging balat sibuyas. Pero wag naman po yung below the belt na at tatamaan nila yung pamilya ko. Hindi ko papayag na gawin sa pamilya ko yan. Kasi ako po, ever since mula sa tatay ko hanggang kaming pamilya, been a public servant for more than 30 years. Mula sa tatay ko hanggang sa aming mga anak. So, hindi po ako papayag na sisirain nyo lang po yung pangalan na pinangalagaan ng tatay namin hanggang kami mga anak para lamang po sa mga kapritsyo ninyo na ang gusto nila po sirain yung pangalan ng tao dahil galit kayo, ayaw nyo sa akin, kalaban namin kayo sa politika, o meron kayong gusto na hindi nyo nakuha sa akin. Parang awa nyo na. Yung karma is real. Huwag nyo pong gagawin yan sa kapwa-tao ninyo. Meron pa naman pong babalikan sa inyo. Basta kami po sa sunod sa Carlos ng pagkakao lang. So yun po ang panayam sa naganap na press conference kay City Mayor Jolier Ayoy Resuello ng San Carlos City, Pangasinan, Kapaborito Errol. So nahuli na si Joshua R. Layakan, ang may-ari ng GRL Quarta Trading Company, na nahuli o nag-surrender dyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Dahil nga lumabas yung kanyang warrant of arrest na ini-issue po ng Regional Trial Court dyan po sa may San Carlos City. Ayan. So yung kaso niya ay yung kaso ni Joshua R. Layakan ay large scale, ano? Hindi pa masagot ni Mayor Oo, pero kung ano bang kasi hindi niya pa daw nakikita yung mismong warrant. Syndicated estafa. Ang sigurado diyan ay nakakulong na. Nakakulong na. At yung mga ininganyo nga ni Mayor yung mga nabiktima dapat magsampa rin sila ng kaso. Humabol din yung mga ibang biktima. Kasi maraming mga biktima dito kaya't hinihimok ni Mayor Jolier Ayoy Resuello na dapat mag-file sila ng kaso laban kay Joshua R. Layakan para may habol sila. So yung sinakyan, may mga ginamit sa politika, yung issue na yan. Kaya't ito nga, lumabas na yung katotohanan. Lumabas na yung katotohanan na itong si Layakan, hindi gaanong kakilala ni Mayor. Nagkakataon lang na sila po'y nagkakasabay sa isang okasyon sa barangay dahil inimbitahan rin ng mga barangay official itong si Layakan. Nakikita-kita sa sila ibang lugar. So Noong panahon pa daw na ito ay may mga outreach program. Correct. Itong si Layakan. So ngayon nasa pihitan ng Malasiki Police Station. Yung mga kanya ngayon nagsasabi na nakatakas, i-confirm ninyo sa police station kung nandoon nga o nakatakas yung sinasabi ninyo. Ang makakasagot lang dyan, PNP. At natin yung nga pala, yung PPO naglabas din ng dyan. Statement. Ng balita dyan. Kaugnay dyan sa naturang pagkakahuli. Kahapon nagkaroon sila ng ano bang tawag dito? Yung conference. Case conference. Saya. In the ulo ng Police Colonel Arbel Merculio. Ayan, So, kung may karagdagan kayong katanungan, tanong niya sa pulis. Kung may karagdagan kayong kaso, diyan kayo sa korte. Di ba? Yan lang. Para may habol kayo.
Oo, magandang issue ito pero medyo gahol na tayo sa oras sa Kapaborito Errol. Kaya kailangan nating umiskirida na sa ating palatuntunan. Oo. At siguro bukas. Pagpatuloy natin bukas. Oo. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan ni Kapaborito RJ Jimenez at Kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Balay. Dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.